Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. In kami ini tarbilang hamarkaz al-wasatiyah. Hambuk ding mga markaz di Manila ini. Maksud magtarbiyah iwan mangindui ha mga kabataan. In hambuk tayo manghudniyo din ha mga hambuok din ha mga magtatarbiya ha mga kabataan di ha hula Manila. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, yari nang buktay manghud na to. Insyeni rin nga sug. Insyeni wiron siya ni naghimangkan. Makari pa Manila. Maksud niya ini, mag-school. Mag-school yung maksud niya. Bukun yung maksud niya mari mga G. Sa nagsarta isa pagkari niya pa Manila. Yari siya nakatudyo pa Margajan sa tiya. Na insyeni, mawaya kita ni dumungog sin story niya ini. Mangunin sabab may ta siya nakari, unin biya katawang kanya, unin dimagbus kanya, unin napinda kanya pagsud niya pamarkas sa tiya. Yari katukin may patay mangod na Nizar Javier. Yari siya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina ko ini dengasug ambok student nag-school mari pa Manila. Waya ko na ka iwangkan, waya ko na kaniyat sin makapag-akamari. Iwan di ko kaya batukan yung markad sa luwas sa tiya. Iwan alhamdulillah kaya hidayatan na rin di na imingat nagbasa Quran na impers ko kakasud mari misan alip bata di pa maingat. Awin nang buktay manghud na to na insya ini nakasaksi din naman panagnan sing ka form kapaon sin markad sa luwas sa tiya ini. Hindi ako magpahawa si Bisara. Yarin tayo maguna to imorns. Siya ni mag-explain bangunin. Amin tag na kya paon sambil pabiyaon. Yarin tayo maguna to imorns. Inako kasaksiyan ko ang meron na po ni Margazalawa sa tiya. Ding naman ang panagnan sampay pawakto ini. Alhamdulillah, yung Margazalawa sa tiya, masi siya nagdadaawa sampay hawakto ini. Timutunay siya sing kawajiban niya. Intanda niya, ikaroan na ika-second building na si Marcaz. On plano si Marcaz, lumawag do kayong tampat, maluwag-luwag din hay ni sabab di nakakausan pasuro ng kabataan maripalom. Hambog din nga mga malago experience ko, nakaripahula ini. Alhamdulillah, misan hipusin kapit-napitnahan, misan biya din ng kabisihan. Hawak ta ako nakasud maripa Marcaz, alwa sa tiya, na way kaya pasaran pag-ibadat muna sambahayang. Alhamdulillah, bunat dito na marahi sambil na pagbasa si mga Quran. Alhamdulillah, dailan waktu. Maalum ka to katong kataan inhula ini hula nalalapat sa simfit na. So ding nga sababet to hambok ding ha mga pagsarang sukul na to fa Allah subhanahu wa ta'ala. Aunding ha mga mano si anapi sin Allah subhanahu wa ta'ala in makapagpahinang sila markad stendi haula ini. Sabab inhula ini bang musadja atud-aturo ning kahalan si mano sa rendi haula ini lapat simpit na. Includes our approach to embracing Islam. Tinuturuan tayo ng Islam mga kapatid ng pagkakapantay-pantay. Kung bakit tayo yung content bibigay ng Allah SWT sa puso. Na hindi sa katuparan ang mga obligasyon na sa Allah sa kanila.